ba't ka naman nakikita? So what's up mga pare? Pantay o bagi panganjing. Apantay makipanganji binyagan. Nagadula gamin tao eh. Timing tayo lang guys. May bala kami. At tayo tayo basit. Ibusin tayo pala amin nga makanjay. Ay! Tao ko nakpuma. Susubot kami Ito guys, ipapakita namin kung gaano karami. Sige. So yan guys. Nagdamag din na dati supot. Tigdamag no ado supot da. Isupot tayo amin nga may supot. Galing ah. Lahat da supot yun la. Supot. Supot, jay ko sa lamang sa ako. Sako. Sako. Huwag supot, sako lang at da. I am the one, the way your son don't need a gun to get me. Supot, men. Sige, ayun na nga, jay ko ah. Ise. Yun daw supot. Yun daw supot. Sandubag. Nagadot tao, damdama. May bus may soft drinks mo eh. So naman di pa. Oh, inikanda kami ti paper plate eh. A few moments later. Guys, Tagadong bakaan. han kami makaporma. Forma na ganun tao. Adi kami makaporma tanay. Nagadot tao. Tayo man kita hindi kadwa tayo nga may satpay. Nagutom ka. Oo. Api nga kasta pa. Hoy! Nagdumaatan. Inunaanda kami. Very good, very good. Very, Very nice, very nice. very nice. Damabasit tani. Madinapos ko law na iti kami. Kapal na mukha mo. Ano yan? Lagay. Mangan tayo, ikato. Ang birbirok kami ito supot. Ang birbirok kami ito supot nga mga mabirukan. Ganun mo sila kinapaning gaon na sa kadalo sa magmamulakan kayo. With the venom and eliminate him, other words, I'm intimate him. I don't wanna hurt him, but I did him in a fit of rage. I'm murdering him. Ay, manggaw Supot di kayo. Dahan-dahan ka, baka mapilaukan ka. sa lepi. Let's go. Ito go. Mababay. Mababay na. Pwede na. Try. Sige, try ito. Na. Ayos din. Ayos din. Nagadunay. Wala ka. Bigyan sana. Kawan tao. Happy birthday to me. Pagkita mo supot mo ah. Ayos din. Natanda da supot na. Agisupot. Bigyan nagustuhan. Magaling kang kupal. Boy.
Pwede ba na patigim kahit isang saglit? Yun na pala pag doon. Ladies first. Before me. Pwede ba na patigim kahit isang saglit? Uubusin natin ang oras hanggang sa pumikit. Pwede ba na patigim kahit Uy, yung ilan na. Walang awat ha? Kapabay minsan. Happy Hello, birthday, Cody. Magsusupot ako ng ito ha. Oh, hell no! Mabel nagsusupot ka. Mabalin. Yata tayo. Atan Rog yan. Natigiso po tayo. Uy, nakakahiya naman. Kaganda natin saan. Ah, doon. Gaduatan. Oh my God, bro. Ang gamit, te. I'm not angry anymore. Sometimes I am. Nagubati ka naman nakikita. Uy, minsan. Kababay. Saan kaganda na tayo? Uy. Saan kaganda na tayo? Adbam mo tayo sa bubong. Hindi, kababay minsan. Kagtabilat. Yan lang naman bahay niya. Awan, madina na tulo yun. Yata yung plastic yung paigid nun. Paduan talaga tayo. Uy, nagyan na lang. Double empty paper plate na sa matik blue. Pwede kayo makapagtiran doon. Sige na yan. Ayos din. Napinggan mo. Ay. Dito no. Plastic. Ilang kalimutan? Uy, Wow naman! Wow! halaik natin tayo supot mimit lang. Galing ah. Sana all. Kapag nga di kayo na yung banilulang. Busy lang. Pwede na. Busy. Dilita. Duwa kami. Kamusta po? Medyo supot nga eh. Kaya Madin. meron pang kaksoy. Ay, abdom la tayo tisi daw yun. Abdom tisi daw yun. Bigyan na kita. Sa, May na ado si Dain guys. uy. Na po yun. Ayos din. Uy, tunan minsan. Kababain. Uy, 2 beses na yan! uy, tunan. So yun, basta mga paring doon, successful kami. Ako nagkarga natin kaya. Punit yung plastic namin Galit kami. kanina. So, galit kami. Hi, tita. Hi ka sa vlog ko, tita. Hilig lagi na. Uy, trabaho na namin to. So, ngayon, So yun guys, mag-e-end na kami dito. hindi, magmumukbang na. Ay, magbubugbog na. Dito na kami guys. So yun guys, maraming salamat. Magbabay na tayo. Bye-bye! Bye-bye to my guys. Subscribe kayo sa channel niya. Daxi. So yun, what's up mga paring lods. Goodbye and God bless you all.